ngayong araw. Warehouse sa Ciudad San Fernando, sinilip ng BOC dahil sa umano'y pag-iimbak ng tone-toneladang asukal. Mga employer na hindi nagbabayad ng SSS contribution ng kanilang empleyado, kakasuhan. Ilang Amerasian sa Pampanga na naghahanap ng kanilang mga ama, hindi pa rin nawawala ng pag-asa. Road crash sa Angeles City na uwi sa suntukan ng rider at isang usisero. At dating munisipyo ng Mabalacat, isinasaayos para gawing museo. Magandang gabi Karehiyo. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Isang warehouse sa Barangay del Pilar, Ciudad del San Fernando, Pampanga, ang binisita po ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa paghihinala na nag-iimbak umano ito ng tone-toneladang asukal sa gitna ng pagtaas ng presyo ng naturang produkto sa merkado. Pinabulaan na naman ito ng mga trabahador ng warehouse at sinabing araw-araw silang nagbebenta ng asukal sa iba't ibang palengke sa Pampanga. Narito ang report ni JM De Jesus. Binisita ng mga ahente ng Bureau of Customs Port of Clark ang isang warehouse sa Barangay del Pilar, Ciudad ng San Fernando, Pampanga, Huwebes, August 18. Ang kanilang pakay kumpirmahin ang kanilang hinala na nag-iimbak umano ng tone-toneladang asukal ang naturang pasilidad sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produkto sa merkado. Naatasan kasi ang BOC na bumisita sa lahat ng customs bonded warehouse at suriin ang inventaryo ng mga imported na produktong pang-agrikultura upang matiyak na walang nangyayaring hoarding ng supply. Batay sa inisyal na impormasyon na nakalap ng customs, naglalaro lamang daw sa 10 tonelada ng asukal ang kanilang nakita sa loob ng naturang warehouse. Katumbas lamang ito ng nasa 400 sako na naglalaman ng tigda 25 kilo ng asukal. Malayo sa unang naibalita ng Office of the Press Secretary na libu-libong sako. Mayroon din daw ibang goods sa warehouse gaya ng harina at cornstarch. Yung upon going to the place, meron pong iba-ibang goods yung warehouse, and among them is sugar. So medyo minomonitor din po natin kasi ang sugar natin sa panahon na to. So we were asking them to present yung mga permits po nila, saka yung mga pinagbayaran is locally purchased man, just to establish na wala silang na violate the customs law. Kasalukuyan nagsasagawa ng inventaryo ang Clark-based Customs Intelligence Investigation Service ng mga nasabing produkto at binigyan na may-ari ng warehouse ng 15 araw para ipakita mga kinakailangan dokumento upang patunayan na ang mga item ay legal na na-import sa bansa. Kung mapapatunayang smuggled at hinoard ang mga asukal, ang mga may-ari ng warehouse ay maaaring makaharap sa kasong smuggling kaugnay ng mga probisyon ng the Customs Modernization Act. Mariin na pinabulaanan ito ng trabahador ng warehouse at aniya hindi sila nag-iimbak ng asukal. Hindi po kami nag-hoard ng asukal. Araw-araw po kami nakabukas, nagdi-deliver sa mga palengke, iba-ibang bayan. Nilinaw din ni Manuel na walang katotohanan ng kumakalat na impormasyon na libo-libong sako ng asukal ang natagpuan sa kanilang pasilidad. Yung libo-libo, mali po yung kasi libo-libo. Harina po yung na-picture na yan, tsaka cornstarch. Dapat kung binidyo ng mga ayos yun, kinunan mismo yung pinaka asukal na talaga. Hindi kasi puro asukal po yun. Cornstarch po yun, mga harina. Samantala wala namang nakumpiska sa warehouse at pansamantala muna itong isasara habang hinihintay na maipresenta ng mga may-ari ang kaukulang dokumento ng mga produkto. Okay, so wala pa po actual seize ng mga goods. In-inventory pa lang nila. So after nila ma-inventory, ipapadlock muna yon until such time bigay yung pertinent documents na hinahanap ng custom. Okay, sir. Ayon kay Executive Secretary Victor Rodriguez, isa itong babala sa mga kasalukuyan nag-iimbak ng kanilang mga stock ng asukal upang kumita sa gitna na naranasang supply shortage. JM De Jesus, CLTV News.
Hindi pa raw nawawala ng pag-asa ang ilang mga American Asian o Amerasian sa Pampanga sa kanilang ginagawang paghahanap sa kanilang mga ama. Katunayan, sa tulong po ng social media at DNA kits, marami raw sa kanila ang matagumpay na nakilala ang kanilang mga nawalay na magulang. Nagbabalik si JM De Jesus. Simula pagkabata, naging palaisipan na para sa 50 anyos sa si Morris Lopez kung sino at nasaan ang kanyang ama. Isang Amerasian o may magulang na American at Asian si Lopez na ipinanganak at lumaki sa Angeles City at ngayon naninirahan sa siyudad ng San Fernando. Kwento niya, hindi naging biro ang pinagdaanan nila sa pamilya dahil mag-isa lamang silang itinaguyod ng kanyang ina. Kaya naman sa murang edad ay natuto na siya magbanat ng boto. Kasi ako, lumaki ako na talagang mahirap yung dinaanan ko paglaki ko. Naging pulot boy ako, yung nangangalakal. May mga kapatid ako sa nanay ko na mga bata pa sila na akong gumagawa ng paraan para magkaroon kami ng pagkain. Dahil nag-aaral nga ako, libre ako sa pag-aaral nun sa Pearlback. Kaso hindi naman sapat para sa pagkain namin ng mga kapatid ko, magulang ko, saka yung lola ko. Kaya natigil na rin ako sa pag-aaral para lang mamulot, mangalakal. Kaya yun pa rin ang nararamdaman ko na sana kung hindi lang kami, kung may komunikasyon lang siguro ako sa tatay ko simula nung bata ako, hindi kami maghihirap nung bata pa kami, nung bata pa ako. Kaya Hanggang sa kanyang pagtanda, hindi pa rin daw nawawalan ng pag-asa si Lopez na balang araw ay masasagot ang mga katanungang matagal na niyang tangan-tangan. kulang pa rin kasi siyempre yun nga, inaasahan ko nga na makikita ko. Gusto ko rin talaga na makumpleto dahil yung mga anak ko, apo ko, may mga tanong sa akin na nasaan, taga saan ba siya, nasaan na siya ngayon. So yun ang medyo masakit pa rin sa loob ko. Sabi ko, siguro pagdating ng araw malalaman ko rin yan, sabi ko, dahil yung DNA test pag magkakaroon din ng katuparan niya kahit hindi man ngayon 1 year o 2 years pa siya, pwede ko namang hintayin. Isa lamang si Lopez sa maraming Amerasian sa Central Luzon, partikular na sa mga lungsod ng Angeles at Olongapo. Mga lugar na malapit sa dating base militar ng mga Amerikano. Aabot sa 200 ang bilang ng mga miyembro sa grupong pinangungunahan ni Lopez na kung tawagin ay Amerasian Family Association Incorporated. Nabuo ang grupo sa paghahangad na makahanap ng tulong at suporta upang mahanap ng mga gaya ni Lopez na kanilang mga ama. Kagaya ni Lopez, hinanap rin ni Roda de Vera Tamayo at Thomas Morelia Trenker Jr. ang kanilang mga ama sa loob ng mahabang panahon. Yung mabuo ka Yung mabuo ka, it's a very, very good thing sa life. Parang dream come true talaga. Kasi sa life ko, isa yun talaga yung sa dream ko, yung makita ko yung tatay ko. Wala akong galit sa kanya kasi hindi ko na alam kung anong istorya. Para makita ko nga yung aking ama na at malaman ko rin po yung kung saan po talaga nanggaling yung ako mismo. At malaman ko rin yung aking ama kung sino talaga. Pero ang paghahanap, mayroon din daw hangganan. Ito ang naramdaman ni Michelle McAfee Manalo, 51 years old at residente ng Mabalacat City. Actually, nalusot na talaga ako nung tumigil na talaga akong hanapin siya. So, sabi ko, imposible na to. Kasi adopted ako, both my parents. Hindi ko sila kilala. So, ang nagpursige na lang talaga yung bunso kong anak. So, siya yung nagpursige na hanapin yung tatay ko. Sa mga panahong hindi nila inaakala, isang Facebook grupo na diskubre ng mga miyembro ng Amerasian Family Association na kung tawagin ay Amerasian Children Looking for Their American Fathers. Layo nitong tulungan ng mga Amerasian na mahanap ang kanilang mga ama sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng DNA test.
Sinimulan ito ni John Guerrera, isang US Air Force, Paul Wickman na retiradong US Navy, at si Kathleen Owens na sumali sa grupo at tumutulong sa genetic genealogy, pag-oorganisa, at paghingi ng mga donasyon mula sa mga kasamang Amerikano na interesadong hanapin ang kanilang mga nawalay na anak. Mula noong 2020, umabot na sa 222 ancestry DNA kits ang naipadala ng grupo sa Pilipinas. At dahil dito, 108 Americans na natupad ang mga pangarap na makilala ang kanilang mga ama at nabuo ang isang bahagi ng kanilang buhay. Kasama sa mga naging matagumpay sa kanilang paghahanap, sina Timayo, Renker at Manalo na halos sumuko na noon. Grabe yung pakiramdam talaga nung paggising ko sa mga nakita ko yung picture talagang wow, hindi ko sabi kong daig mo pa yung tumama ng loto. Yung pakiramdam mo na after mo I'm 45 now, but siyempre nung 5 years old ako, doon ko nakikita na bakit iba yung tsura ko sa mga kapatid ko. Saan ang tatay ko? My mom was not, when I'm asking her, hindi talaga siya sagot, ay, ganyan papa mo, hindi niya talaga kilala. So ako lang talaga yung nagpursige na maghanap sa kanya. And then sabi nga, God's perfect time. Saglit ay nagpa-test kami ng DNA. At pagka ilang 2 weeks or 3 weeks po at pinadala sa Amerika at doon po nagpadala rin po sa amin ng resulta at doon po nakilala ko po yung ama ko na si ang pangalan niya po ay si Harvey Parker. Kahit 51 na ako, pinaparandam niya sa akin na baby girl pa rin niya ako. Then ako naman nagpapa-baby kasi siyempre ngayon ko lang naranasan to. So, tuwang-tuwa ako. Then, ngayon, ang plano namin, in-invite kami ng tatay ko doon. So, nag-aaskaso kami ng papers namin ngayon para mapasyalan namin siya. Hindi naman nawawalan ng pag-asa si Lopez na matatapos din ang kanya paghahanap. Pero liban dito nananawagan din siya sa pamahalaan na tulungan ng mga gaya ng American na makilala ang kanilang mga magulang. Inaano rin namin sana sa gobyerno natin na sana kung pwede rin nilang matulungan ng mga American na makapagbigay din sila para makabili rin ng mga DNA kit na mas marami pa dahil more than 20,000 pataas na mga American pa ang nangangailangan ng DNA para makita nila yung kanilang mga tatay. J.N. De Jesus, CLTV News. Inihain ng Sangguniang Panglungsod ng Angeles ang Resolution number 10141 bilang suporta sa panukalang gawing isang component city ang bayan ng Mexico, Pampanga na tatawaging City of Mexico. Ibinigay ng mga opisyal ng Angeles noong Martes, August 16, ang isang formal endorsement sa local government unit ng Mexico sa pangunguna ni Mayor Ted Litumang, Vice Mayor Rodencio Gonzales at Sangguniang Bayan members. Matatandang inihain ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales ang House Bill 1683 sa 19th Congress noong July 11. Sa panukala ng mababata, sinabi nito na pasok sa kwalifikasyon para maging component city ang bayan ng Mexico. Batay po sa batas, sa isang munisipalidad ay maaaring gawing component city kung ito ay may average annual income na hindi bababa sa 100 milyong piso sa huling dalawang magkasunod na taon at mayroong populasyon na hindi bababa sa 150,000. Nakasaad sa HB 1683 na mayroong kulang 12,000 ektaryang land area ang Mexico. Mabot naman sa 173,403 ang populasyon ng bayan noong Enero 2020. Ayon pa sa mababatas, ang Mexico na itinuturing na first-class municipality ay may annual income na 193.4 million pesos noong 2021.
Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, kung hindi na po itutuloy ang botohan bago matapos ang taon, kakailanganin daw ng COMELEC na ituloy ang voter registration at mangangailangan sila ng mas malaking budget para sa dagdag na voting materials, maging sa pagpapataas ng honorarium ng mga poll watcher. Ito pong sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia kasunod ng pag-aproba ng House of Representatives Committee on Suffrage and Electoral Reforms sa panukalang i-postpone sa barangay at sangguniang kabataan elections na dapat sana ay gaganapin Disyembre po ngayong taon. 12 miyembro ng komite ang naging pabor habang 2 naman ang hindi pumayag sa pag-delay ng botohan para sa barangay at SK officials. Matapos po ang naging botohan, agad na inanunsyo ni Cavite 4th District Representative Elpidio Barzaga Jr. na sa unang Lunes ng Disyembre 2023 na lamang gaganapin ang barangay at SK elections. Para po sa karagdagang detalye kaugnay ng balitang yan, makakasama po natin ngayon si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Jen, magandang gabi at ang mga masugid na taga-subaybay ng CLTV News sa Central Luzon. Isang magandang gabi sa ating lahat. Yes, Attorney, una po ipaliwanag muna natin, ano po ba ang implikasyon nito pong pag-postpone muli dito po sa nalalapit na sana December, supposed to be this year, na barangay at SK elections. Ano pong nakikita po implikasyon ng COMELEC dito po sa hakbang na to? Una, Jen, administratively, mawawalan kami ng mga activities para sa paghahanda sa napipintong halalan. Kagaya ng mga pag-ayos natin ng mga voting centers natin, pag-i-inspect natin yung readiness ng mga polling centers natin, pag kukuha natin ng mga electoral boards, pag-qualify natin sa kanila, pag-train natin sa kanila, tapos yung mga tanganin ng mga ballot boxes natin, hindi na rin natin itutuloy yon, yung pagpaprinta ng mga ballot, election materials, kagaya ng official ballot, election returns, tapos certificate of canvass and proclamation. So yung mga yon, may hinto na lahat yung mga program na yon. And then, kung ganon, kailangan may activity ang COMELEC kung hindi na matutuloy yan. At yung pagtutuloy ngayon ng tinatawag natin na continuing voter registration process natin. Pero ang sinasabi po ni Chairman George Garcia, ito pong pagka-delay na ito ay nangangahulugan din ng additional cost sa COMELEC. Kasi kung sinasabi po ng mga mambabatas na pumapabor dito po sa pagpapaliban muli nito pong barangay at SK election. Supposed to be 2020, nagkaroon din po tayo dapat ng eleksyon sa barangay at sangguniang kabataan, pero na-postpone din. Ang binabanggit po nila, makakatipid ang gobyerno na magagamit for the pandemic response. Pero ang sinabi po ng COMELEC, ito'y nangangahulugan din ng additional cost. Ipaliwanag po natin paano po madadagdagan yung cost kung madidelay po o hindi matutuloy ito pong eleksyon sa December. Jen, una yan, pag dumarami ang ating voting population dahil magtutuloy nga ang ating continuing voter registration, darami yung bilang ng mga registered voter na lalahok sa ating halalan. Dahil darami din ang official ballot na ating i-preprint. So yung mga election materials na ating i-preprint, mga bilang ng ballot boxes na gagamitin natin, bilang din ng mga, lulubo kasi yung project operation natin. So yung mga classrooms na gagamitin natin, darami. Yung bilang din ng electoral boards na gagamitin natin, darami din yan. So lahat yan mag-i-increase dahil lulubo yung ating tinatawag na voting population. Kaya added to that,
magkakaroon din tayo ng inflationary rate. So nakikita natin yung pagtaas ng tinatawag natin ng mga cost of goods natin and services. So meron tayong ginagamit sa COA na 0.03% per annum na increase for reason of inflation. So yan lahat magmula sa mga papel na gagamitin natin and other materials na i-procure natin ay tataas din ang kanilang mga presyo. So kailangan ng additional talaga na pundo na ating gagamitin. Pero ano po ang magiging next move ng COMELEC regarding this? Ano po ang nakikita po? Ano po ang effort na gagawin sana ng COMELEC? Pero kung kayo ang tatanungin sa COMELEC, pabor po ba kayo na na i-postpone or kailangan sa tingin niyo ituloy na lamang itong eleksyon? Una sa lahat diyan, ang aming mandato ay magdadaos ng halalan. So kami ay nakahanda at palaging ganyan ang ginagawa namin, yung paghahanda at pagdadaos ng halalan. Kaya mayroon tayong particular na committee doon sa main office natin na nakikipag-ugnayan sa Senado at saka sa Kongreso na nauukol sa pinaghahandaan natin na pagkakapostpone ng tinatawag natin na barangay and SK elections. Hanggat hindi pa yan nagiging batas, tuloy-tuloy pa rin ang mga preparasyon na dapat gagawin ng COMELEC. So administratively, hanggat wala yung batas, ay hindi pa rin kami hihinto. May mga pakikipag-ugnayan pa rin kami sa National Printing Office and other agencies na kakailanganin sa pagdadaos ng halalan natin. Ngayon, ang magiging implication sa amin, another na preparation na naman sa susunod na nakaset na period for purposes of the barangay and SK election, Jen. Pero ano po masasabi ninyo, kasi ito po mga election na watchdog, ito po mga NGO, ang sinasabi nila, kung mapapunto, parang mawawalan na naman ng choice itong o yung karapatan ng mga tao na pumili po ng kanilang mga leader. Kasi ito nga postponement, ito pong barangay at SK elections, ilang beses na itong nangyari, attorney. Oo. Sa bagay na yan, for purposes ng mga other stakeholders, karapatan nga naman ng mga mamamayan na mamili ng panibago na mga tinatawag natin na manumuno sa kanila sa SK at saka sa barangay level. Kaso nga lang, kung ang wisdom ng mamamayan ng karapatan para i-represent ang pangangailangan ng ating bayan ay gusto nilang i-postpone ang halalan for reason na makatipid tayo sa ating mga gastusin, ay wala tayong mako-question diyan kasi sila yung nakakaalam ng wisdom ng batas at kung ano yung wise na move para sa bayan natin. Kaya kung ano ang mandato nila na maging batas, yun din ang ipapatupad natin bilang nasa Commission on Election, Chen. Kung ang COMELEC po ang tatanungin, kasi kanina ipapaliwanag ninyo yung epekto, kung sakaling maging pinali itong desisyon na ipagpaliban nga po itong barangay at SK elections. Kung kayo po ang tatanungin sa COMELEC, kailan po ninyo sana gustong malaman na yung final decision kung mag-go ba o madidelay ba o magiging next year na naman ba ito pong gaganapin na barangay at SK elections? Kasi nakadepende din po sa magiging desisyon. Sabi niyo nga yung magiging galaw ng COMELEC sa paghahanda regarding this election. As much as possible para hindi tayo gahol, total manual naman ito. By the end of September, mainam-inam yan. Pero kahit October, kasi manual, napakadali kasing idaos ang manual election, Jen. So, pwede pa. Pero as much as possible sana, the earlier the better. And para sa amin sa field, maganda yung end of September or mid ng October, malaman na namin na hindi matutuloy para yung paghahanda naman namin ay hindi naman magkakaroon ng malaking setback doon sa budget at saka yung kapakanan din ng aming mga puwersa na kung saan nagre-render ng overtime, nagpre-prepare kung anong kautusan at mandato ng ating himpilan. Jen.
whether or not matutuloy po o hindi, ano po ang may papayo or may babahaging mensahe na lang ng COMELEC dun sa ating mga existing barangay officials o yung mga may plano po sana, naghahanda na rin para humabol para po sa darating na election na ito. And of course, sa ating pong mga mamamayan na inaabangan din dahil ito po ay isang mahalaga na electoral process para sa ordinaryong Pilipino. Una, sa mga nanunungkulan, yung magandang panunungkulan dapat ipagpatuloy. Kung ano ang mga setbacks sa ating sa mga panunungkulan dati, may panahon pa naman para may nagiging benchmark or barometer ng mga mamamayan para i-judge kung karapat-dapat ba ituloy yung mandato ng mga nakaupo o hindi. Sa mga nag-aabang naman, panahon naman para magpakita ng kanilang kwalifikasyon, ng kanilang dedication at commitment to do better public service or mag-offer ng mas magandang uri ng paglilingkod sa taong bayan. Sa mga pipili naman na component ng ating bayan, sila yung mga registered voter natin na buboto, may panahon pa tayo. The longer the better. Bakit? Makikita natin kung kailangan ba natin i-renew yung mandato na ibinigay natin sa mga nakaupo o kailangan natin mamili ng mas bago at may kakayahan, may magandang commitment sa bayan at may magandang vision sa bayan para uunlad naman ang ating bayan sa pamamagitan ng mas magandang mamumuno, mas committed na mamumuno, mas matalinong mamumuno sa ating bayan. Alright, maraming salamat po. Lahat po is para sa mga mayang Pilipino po yung mensahe na yun, Attorney Duque. Maraming salamat po sa inyong oras at magandang gabi po sa inyo, Attorney. Magandang gabi dyan at ang buong Central Luzon, magandang gabi sa ating lahat. Mga kareyon, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Samantala, manatili po kayo nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Formal lang nanumpa bilang Senior Deputy Speaker ng 90th Congress, Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo Miyerkules, August 17. Bilang Senior Deputy Speaker, papangunahan po ni Arroyo ang lahat ng mga bagong Deputy Speaker sa Kongreso. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nakakuha ng mataas na posisyon sa House of Representatives ang dating Pangulo. Nahalas siya bilang Speaker of the House noong 2018.
Kung babalikan ang naging kasaysayan ng dating Pangulo sa politika, matatanda ang 1992 at 1995 nang may halal siya bilang senador. 1998 nang manalo si Arroyo bilang vice-presidente at kalaunay naging presidente noong 2001 matapos mapatalsik sa EDSA 2 si dating Pangulong Joseph Estrada dahil sa corruption scandal. 2004 nang mahalal bilang Pangulo si Arroyo. 2005 nang pumutok naman ang Hello Garci scandal o ang pagtawag niya kay COMELEC Commissioner Virgilio Garciliano sa kasagsagan ng bilangan ng boto. Itinanggi naman ni Arroyo na tungkol ito sa dayaan sa halalan pero humingi pa rin siya ng tawad sa taong bayan. Nakasuhan din ang dating Pangulo ng plunder, electoral sabotage at iniwasong paggamit ng lottery funds na para sana sa charity. Ngunit nakapag-bail para sa ilang kaso habang na-hospital arrest ito hanggang sa dismiss ang kasong plunder taong 2016. Sa kasalukuyan, si Arroyo po ang presidente o President Emeritus ng kanyang political party na Lakas CMD. Naging instrumental siya sa pagbuo ng unity team ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Nagbabala ang Social Security System o SSS na kanilang kakasuhan ang mga employer na nagkakaltas ng monthly contribution sa kanilang mga empleyado pero hindi naman ito inire-remit sa ahensya. Sa Pampanga, 5,700 out of 8,043 active employers ang hindi regular na nagbabayad ng SSS contributions ng kanilang empleyado. May ulat si JM De Jesus. Sinuyod ng mga tauhan ng Social Security System o SSS ang ilang mga establishmento sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, Miyerkules, August 17. Bahagi ito ng kanilang programang RACE o Run After Contribution Evaders. Actually ito, i-offer lang namin yung program natin, yung Pandemic Relief and Restructuring Program para doon sa Enhanced Installment Payment Program para sila po, itong mga employers na financially distressed din gawa ng pandemic, narinig natin kanina yung mga reasons nila kung bakit hindi sila nakapagbayad. So ito po yung tulong ng SSS para mas maging magaan para sa kanila na mag-comply. Paliwanag ng ahensya sa kontribusyong binabayaran ng mga employer, nakasalalay ang benepisyong makukuha ng kanilang manggagawa gaya ng pensyon, maternity benefits, loan at iba pa. Aabot sa 6 establishmento kabilang na isang gasoline station, accounting firm, convenience store at fast food chain at 2 restaurant ang binisita ng SSS. Binigyan sila ng 15 araw na palugit upang makipag-ugnayan sa SSS at ayusin ang mga hindi nabayarang contribution ng kanilang mga empleyado. Kung hindi raw sila tutugon, ay sasampahan na sila ng karampatang kaso. Ang non-remittance po ay pinaparusahan ng Social Security Act of 2018. Ito po ay special penal law. May criminal offense po ito kaya may pagkakulong. Ang pagkakamali po ng iba, yung common na misconception, ang SSS violation daw ay walang pagkakulong. Civil case lang daw ito. Itinatama po namin yung misconception na iyon. Ito po ay pinaparusahan dahil ng pagkakulong dahil ito ay isang special penal law. Samantala, batay sa datos ng SSS, makikita na aabot sa higit 8,000 ang active employers sa Pampanga. Sa bilang na ito, nasa 2,300 lamang daw ang regular na nagbabayad habang 5,700 sa kanila ay sumasablay o maituturing na delinquent payers. So bakit mas malaki yung delinquent? Kasi nga po, kahit na intermittently paying lang siya, meron siyang nalaktawan, nahulog, nako-consider po siya na delinquent. Bukod po doon, yung talagang hindi nagbabayad. Nasa higit 3,000 employers na raw nabigyan ng billing letters at 252 na i-refer na sa kanilang legal department. Maaari naman tignan online ng mga empleyado sa pribadong sektor kung may naihulog ba ang kanilang employer sa kanilang SSS. Kung makikita nyo po or mapapansin nyo na wala kayong nare-remit na contribution on your behalf, mangyayari po lamang na itanong agad sa inyong employer kung bakit.
So kung hindi pa rin po ninyo maayos sa side ng employer, narito po ang SSS, lalo na po dito sa Pampanga, tutulungan po kayo. Pumunta lamang po kayo sa aming tanggapan, magdala kayo ng proof na merong kinakaltas sa inyo tulad po na inyong payslip at may sasagutan po kayong form. Sinumpaang salaysay po yun. After po nyo na ma-accomplish yun, i-interviewin kayo ng aming account officer at mula po dun sa inyong ibibigay na mga details, papasyalan po natin yung employer na hindi nagre-remit ng inyong contribution. JM De Jesus, CLTV News. Kinansela ng Securities and Exchange Commission o SEC ang corporate registration ng AlphaNet World Corporation na kilala rin sa business name na N-World. Ito'y dahil sa fraud na nagawa ng naturang kumpanya upang makakuha ng Certificate of Incorporation ayon sa inilabas na press release ng SEC. Natuklasan ng SEC Company Registration and Monitoring Department o CRMD na invalid ang binigay ng tax identification number ng isa sa mga incorporator ng N-World. Bago pa umano ang kansela sa kanilang Certificate of Incorporation, issue ang SEC ng cease and desist order laban sa N-World at mga opisyal nito, kabilang ng kanilang presidente na si Luis Alan Nolasco noong February 23, 2022. Dahil sa illegal solicitation nito ng investments mula sa publiko, ginawang permanente ang order noong July 19. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Viral po ngayon sa social media ang cellphone video kung saan makikita ang bangayan ng isang motorista at isang usisero matapos pong isang banggaan sa Angeles City. Hindi nagtagal, nagkasuntukan na ang dalawa dahil sa init ng kanilang ulo. Kinailangan pang awatin ng responding pulis sa mga lalaki para namang tumigil. Narito po ang detalye. Hapon ng August 17, Miyerkules nang masagi ng isang motorcycle rider na si Christian Sison ang siklistang si Cristel Gamboa dito sa Santo Entierro Street sa Angeles City. Habang nirerespondihan ng mga medik si Gamboa matapos magtamo ng ilang injury, biglang sumiklab ang tensyon sa pagitan ng rider na si Sison at isang usisero na nakilalang si Rolando Rosario, ang lalaking nakaitim na jacket sa video. Hindi mo naman iiwanan yan eh. Kahit wala pa siya kilala dito eh. Huwag ka masyado mainit. Kuya, kalma lang. O kahit kilala mo, kahit wala kang kilala dito, hindi namin iiwanan yan. Oo nga. Remedyo lang. Pagkasasawsak sa ano. Hindi naawat ang bangayan ng dalawa na nauwi sa pagpalitan ng suntok. Kinailangan pang pumagitan ng isang pulis na rumisponde sa road crash para patigilin ang dalawang lalaki. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay Rolando Rosario, hindi lamang anya siya basta nakiusisa sa nangyari dahil kilala niya personal ang biktimang si Cristel Gamboa. At ang biglang pagtaas umano niya ng boses ay minasama ni Sison. Nakikita po sa video, sinabi ko po na medyo mataas po yung boses ko. Pero yun po ako eh. Yun po yung boses ko po talaga mataas. Sabi ko, kakilala ko to kakilala ko. Parang gusto ko pong, yung sa akin po, siguro mali lang po yung pagka-deliver ko. Gusto ko pong iparating dun sa tao na dito ako para matulungan ko yung bata. At kung dahil kakilala ko siya, pwede rin siyang makipag-coordinate sa akin. Ayon kay Rosario, aminado itong nakapagmura, ngunit hindi anya patama sa motoristang si Sison. Reaksyon lamang niya ito dahil nagkataong kakilala nito ang siklista. Pero hindi po talaga patama sa kanya yon, kaya hindi ko rin po naklaro nung mga area na yon. Kasi nung time na yon, medyo git-gitan na po yung salitaan namin eh. Medyo gusto niya yung gusto niyang sabihin at ako nagpapaliwanag lang. Durog ang cellphone ni Rosario dahil napagbuntungan din ng galit ni Sison.
Yung cellphone ko po ngayon, hard touch po siya. Hindi ko pa siya na titingnan sa loob kung sira po yung LCD niya. Sana ano na lang yung ito na lang cover, pero yung LCD wag naman sana. So hindi mo na nagagamit at sa pagkakataon Hard touch lang po. Oo. Hindi na nagsampa pa ng kaso si Rosario kay Sison at sa pangyayari umano na kapwa hindi nakapagpigil ang dalawa ay pinagsisisihan din nito ang kanyang naging aksyon. Pasensya na rin po kung nakapagmura po ako sa inyo. Opo, pasensya. Sana patawarin niyo ako sa bagay na yun, kuya. At ikaw ba, handa ka rin magsampa ng demanda dito sa nakagirian mo? Sa akin, sir, kung okay lang sa kanya na tapusin na at magkaayos na kami, okay lang naman ako. Samantala, bukod sa matinding tama sa ulo, trauma naman umano ang inabot ni Gamboa sa bangayan ng dalawa. Natatakot po ako, ba matamaan po ako. Tapos ba manot yung ulo ako na. Tumutulong at hindi naman anya nakikiusisa lamang si Rosario ayon kay Crisel. Sinabi na po kasi ikaw ba yung kaibigan ni Jan? Yung kaibigan ko po yan. Tapos sabi ko naman po, oo. Tapos tinutulungan na po ako. Samantala, nakikiusap naman ang siklista na isauli ng mga usisero ang kanyang bisikleta at ang cellphone na nawawala. Sana po ibalik ni cellphone ko. Andun lang ng... Hindi na rin daw magsasampa ng kaso ang pamilya ni Crisel dahil humingi ng areglo si Sison at nangakong sasagutin ang pagpapagamot sa bata ayon sa Angeles City Traffic Police. Wala namang kaso kasi yung nanay nagpunta rito at meron silang kapagkasunduan na yung mga medical assistance ay sinasagot naman ni Christian, yung driver ng motorcycle. Paalala naman ng pulis sa mga motorista, anumang aberya na kinasasangkutan sa kalsada ay pigilan ang emosyon. Kumbahan ka lang ng konti, mag-iinit yung ulo mo, maghahabulan ngayon kayo hanggang sa magkasakitan na kayo. So, doon umaabot, kaya nga lagi natin pinaalalahanan yung mga tao, yung ating mga motorista na maging kalmante lang sa daan. Kasi maging responsible ka. Habang profession mo yan bilang isang driver. Paulo G. Santos, CLTV News. Makikita po ngayon sa dating munisipyo ng Mabalacat City ang mga obra maestra ng mga Mabalaqueño artists. Bahagi ito ng plano ng lokal na pamahalaan na gawing museo ang makasaysayang gusali upang mabigyan ng espasyo ang mga talentadong kabaleen at higit na may pakilala ang kasaysayan at kultura ng syudad. Babalik si Paulo G. Santos. Makulay at makabuluhan ang mga obrang sining na matatagpuan ngayon sa dating munisipyo ng Mabalacat, Pampanga. Ang makasaysayang gusali ay nagsisilbi ngayong tahanan ng mga Mabalaqueño artists at ilang artworks at artifacts na taglay ang makulay na kasaysayan ng syudad. Sabi kong maulagay ni kasi mumunan dili first time tamong ginawa kening museum. In the future museum Mabalacat. Ngayon yung pamanigaral mi keni almost 2 months. Kasi every artist nagpalwal lang dapat new artworks na eluwaret ang recycled. Kasi every artist atin lang sariling bansa. Apolo lang bansa king ASEAN, then balang 2 artists tunggal bansa. Isa umano sa mga pangarap ng artist at Kapampangan culture advocate na si Don G. Aguinaldo ang magkaroon ng espasyo ang mga gaya niyang nagtataguyod ng kultura ng lungsod. Kaya hiling umano niya sa lokal na pamahalaan, maisapinal na ang disenyo ng old municipal building na siyang gagawing museo. Alata pang santungan kening Mabalacat Kanya nung sakaling mitalakad Gini or magtuloy-tuloy maswelo la ring artist, atin lang pupuntalan, atin lang pigawan art jam, pipag-exhibit karetang karelang artworks. Tampok ngayon sa gusali ang mga Asian-inspired paintings. Isa sa mga may likha ng mga ito ay ang artist na si Heidi Macabenta. Malaking tulong daw para sa kagaya niya ang pagkakaroon ng regular na pwesto para ma-display ang kanilang mga obra.
Dito, ito po yung way na nasasama-sama po kami, nag-gather kami. And then at the same time, we're able to showcase our artwork. And at the same time as well, na meron siyang specific themes. So parang mas na-challenge kami sa mga ganun na konsepto. Ikinatuwa naman ng Kapampangan Cultural Advocate at Historian na si Alex Del Rosario Castro ang hakbang ng city government, lalo't mayaman umano sa kasaysayan ng gusali. Piningnaning Museum Maini, it will create pride of place, King Mabalacat, na we also have pala something to offer in the field of heritage, culture, and tourism because of this reconstructed, restored building. Because this is a historic building. It was yang mumunang Casa Tribunal na ning Mabalacat, panahon na paning Kastila, at yun kay ning lugar ini, at may gawaya mo ing edifisyo ngayon inyang panahon dareng Amerikano. And not many people know that. Ani Castro, dapat talagang bigyan ng prioridad ng pamahalaan ang mga proyektong magpapatibay sa pagkakakilanlan ng kultura at kasaysayan ng isang bayan. Investment din daw itong maituturing, lalo't makatutulong ito sa higit na pagpapalakas ng turismo. It was always been our dream because in Mabalacat, as you very well know, makaying kilala, pa-checking, let's say, tourist attraction or a place to go to. Nung bisa kang mag-trip tao, munta ka pa daw. Mula August 17 hanggang August 26, magtatagal ang art exhibit ng mga Kapampangan artists sa dating munisipyo habang patuloy pa umano ang konstruksyon ng naturang gusali na gagawing museo. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang bugbaso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.